Hello everyone! Welcome back to our channel. In today's video, ang pag-uusapan naman natin ay about sa ating mga pothos, varieties, or ang tinatawag na Devil's Ivy. So kung may hilig kayo sa mga halaman na malalaki ang dahon, tuturuan ko kayo kung paano ba pwedeng lumaki or mapalaki or maging giant ang mga dahon ng mga pothos. Kahit anong pothos guys, ay mapapalaki nyo ang dahon yan. Sa ilang tips na i-share ko sa inyo, etong mga pothos na nandito ko, tsaka nandito, ayan o, etong mga to, tingnan nyo, malalaki ang dahon nila sa taas, and then, maliliit na sa baba. Yan yung pag-uusapan natin. Ayan o. Etong mga to, dati na siyang malalaki ang dahon ng ating mga marble, but maliliit na siya sa baba. And then, eto, malalaki yung taas din niya, ang ating mga manchula, and maliliit na dun sa baba. So, saan ba tayo maganda pumeso? Dito na lang tayo pumeso, guys. Kung mapapansin nyo dito sa ating garden, walang mga giant na pothos. Before meron, kaya lang pinamigay ko na. Bibigyan ko kayo ng reason kung bakit hindi ko pinapalaki ng ganong kalaki ang mga dahon ng aking mga pothos. Etong topic natin, about sa mga giant leaves ng pothos, wala kayong makikita dito sa aking garden. Well, kung magka meron man, pinuputol ko na katulad nito. Ang ating neon, accidentally ko na naputo lang, and hindi ko rin siya napansin na meron pala siya doon sa area na yon. Kaya, ipinropagate ko na siya. Siguro mga magwa 1 month na to na nakapropagate, and ngayon ko lang siya ipapakita ulit sa inyo. So, etong ating mga pothos varieties, grabe siyang dumami, or mabilis siyang dumami. And then, meron din ako dito, nagaling siya sa palaki na dahon, katulad nito. Eto yung isang dahon. Etong dahon na to, old leaf, kalahati lang siya nung tumubo pa nung nakaraan ko ng mga marble pothos. And, ayun nga, katulad ng sinasabi ko, parang hindi ko type na yung mga dahon ng aking pothos ay malalaki. Gusto ko lang sila ng ganito kalalaki. Ayan, yung ating mga marble, nanggaling siya sa iisang dahon. So, etong mga to ay tatlong dahon na yung inilagay ko dito. Well, kung kilala nyo ako, mahilig ako mag-propagate ng per leaf, and then pag nagkaugat, ididikit ko lang siya dyan sa gilid. So, tatlo yung nakalagay dito. Apat siya before, namatay yung isa. So, ayan, kumakapal na siya. Paano ba siya mapapalaki? Lalo na sa mga nanonood sa atin na gusto nila ng giant. Kasi, pag binenta mo yung mga giant leaves, or yung mga pothos nyo na may giant leaves, medyo mataas na yung price niyan. Meron silang sinasabing giant pothos, at meron din naman ganito yung regular, but para sa akin kasi talagang nagja-giant sila pag doon mo sila ilalagay sa mga area or doon sa mga talagang habitat nila or sa pwesto nila. For example, ito yung unang-una, papaano mapapalaki yung mga pothos. Kung ayaw nyo ng messy na paglago nila, huwag nyo itong gagawin. Ito yung didikit nyo sila sa wall ng inyong bahay. Or kung meron kayo mga area dyan na may wall, magtanim kayo ng pothos kahit na nakalagay lang siya sa pot, kahit na walang pole. Kasi ito guys, isang to ay may pole. Kahit na walang pole, nakalagay lang siya sa isang malaking pot, and then idikit mo siya. Sa umpisa, maliit lang yung dahon niya talaga. Pero, katagalan, pag pansinin nyo din, pag nakatatlo or apat na dahon na siya, mapapansin nyo, lumalaki ng lumalaki yung dahon niya. Why? Kasi mas gusto niya na yung kanyang ugat nakakapit sa wall. Or, mas gusto niya na may laya siya kumpara dun sa mga ginagawa ko na nakahang lang siya. Pero guys, merong mga dahon ang pothos varieties na lumalaki din kahit hindi siya naka-pole or nakahang lang siya. Yung sa akin, hindi eh. Pero bihira yun guys mangyari na lalaki yung dahon nila nang hindi sila nakakapit sa isang wall or sa pole. Etong next na i-share ko sa inyo ay napapalaki ang dahon nila pag naka-pole. Bakit? Kasi mas gusto nila yon nung may kinakapitan sila. And para mabilis ang paglaki ng mga dahon ng inyong mga pothos varieties, dapat lagi nyong binabasa yung kanilang mga pole or yung kanilang pagkakapitan. Kasi the more na basa lagi yung kanilang pagkakapitan, dun sila masaya and mas lumalaki yung dahon nila. Etong nasa pole ko na to, yung dahon niya, palaki na rin siya ng palaki. Pero sana, hindi siya mag-giant. Mas gusto ko kasi sa mga pothos varieties na ganito yung dahon niya. And, lumago siya hanggang sa mataas. Actually, madami sila nang nakaganito. And, naubusan ako nung mataas na, ano ba tawag dito, na pole. So, ako lang yung gumawa ng pole na to. And, eto lang yata yung natira ko na ganito kataas din. Kasi ginamit ko siya doon sa mga philodendron ko na nagtitrail din doon. Nilalagay ko sa taas ng plant rack. And gusto ko sana gumawa ng mga ganito pa. Na mataas talaga to guys. Mataas. Nasa 4.5 feet yata itong ginawa ko. And gagawa ulit ako ng mga pole na ganito kalalaki. And then yung ibang mga ipinopropagate ko dito. Like for example, ito ay igaganito ko siya kasi maganda siyang tingnan pag nakahilera. O pwedeng hindi lumaki ang dahon nila kung hindi mo dinidiligan or hindi mo binabasa madalas ang kanilang pole. Kahit naman hindi mo diligan ng madalas or isprayan ng tubig ang kanilang mga pole, kung sa area naman na paglalagyan nyo sa kanila ay mataas ang humidity, okay lang yon. Eh, kung nakalagay naman sila sa area na hindi ganong kaganda ang humidity, okay din yon. Yun nga lang, isprayan mo siya ng water. And pwede niyong gawin siyang business na ibenta sila ng mas mahal kasi sa market ang mga pothos na malalaki ang dahon ay mas mataas, mas malaki yung presyo ang bentahan. For example, ang ating mga manjula, yan ay pag naging giant ang kanilang dahon, ang bentahan niyan 1,500 to 2,000, ilang dahon lang yan, giant na yon. Pero kung makakabili kayo ng mga halaman na ibinebenta, for example, sa garden shop or sa live selling nang hindi siya nakapat, pero giant, mas maigi na ilagay nyo siya sa pole or sa dingding para magdire-diretso yung paglaki ng dahon niya. Kasi yung gano'n, niriripat na lang yun eh, kasi pambenta yun. Or hindi naman talaga siya dun lumaki. Pinangbebenta yun. Or yun yung mga malalaki ang dahon na pinropagate and then pag nagkaugat ay lalagyan siya ng lupa. Saka ibebenta. Kung kayo ay fan ng mga giant leaves ng pothos, etong mga tips na ibinigay ko sa inyo ay 100% na sure na makakapagbigay sa inyo ng mga dahon. Again, ang sinasabi ko sa inyo, pag gusto nyo ng malaki ang dahon nila ay babasain nyo sila kung sakaling nakapole. Or hayaan nyo sila na nagtatribe dyan sa dingding nyo kasi the more na may kinakapitan siya, mas nagtatribe siya. Mas gusto rin ng ating mga pothos varieties yung nasa wild sila. For example, ikapit mo siya sa puno nyo. Ganun yung ginagawa ng karamihan para makapagpalago ng pothos na lumalaki ang dahon. Nilalagay nila yan o idinidikit nila yan sa mga puno-puno kasi yan yung gusto rin nila. Hanggat may kinakapitan ang mga pothos natin, mas lumalaki yung dahon nila. Pero kung katulad ko kayo na nakahang lang yung mga pothos dito, masaya ako na nakaganon lang kasi nagpapadami ako ng pothos ng pang-accent lang ba siya. Or ipakita ko sa inyo yung mga pothos ko dito. Iba-iba guys yung pwesto ng aking mga pothos. Dito, sa aking succulent garden or sa aking succulent walk, nilipatan ko sila ng pothos, which is, okay na okay sila dito. So, before, sabi ko, hindi ko siya lalagyan ng hindi siya succulent. And kaya lang, nilagyan ko siya kasi malakas yung tulo dito. Hindi ko pa siya napapaayos. And, ayan, mas okay sila. Oops. Ayan o, tignan nyo. Malalaki ang dahon ng ating mga neon dito pero hindi katulad pag nakadikit siya sa wall. Kaya pag nadikitan niya yung wall na yan, maglalakihan yan kasi meron pa silang mga stem-stem dyan. And eto naman, malaki na rin yung dahon niya. Ayan, sa ating marble. Kaya lumalaki ang dahon niya before kasi nakadikit siya sa wall. Mapapansin nyo din, pag nakadikit siya sa wall, ang tataba ng aerial roots nila. Yung kanyang huling dahon ay maliit na or eto yung sinundan niya. Yan, yung dalawang yan, lumiliit na ulit yung dahon niya kasi hindi na siya nakadikit sa wall. Pag yan po ay nakakapit or dumikit na naman, lalaki na naman yung dahon niyan. Wala namang kaso or wala namang problem kung maliit or malaki yung dahon nila. So, i-share ko lang sa inyo yung mga technique kung papaano mo sila mapapalaki. Pero ako kasi, yung tipo ng tao na pagdating sa mga Pothos ay mas okay na sa akin yung ganito. And kailangan ko na pala silang diligan. Wait, diligan natin. Nung isang gabi, umulan dito. Oops. Ang worry ko lang dito, guys. Pag lagi siyang nababasa yung kanyang pole, ay yung kanyang plant rack, maano to eh. Magkakakalawang. Dapat pala nilagyan ko to ng saucer. Lalagyan ko to ng saucer. Yung mga pinopropagate kong ilan din doon. Ayan, natutuluan naman pala sila. Ito naman, bago ko lang siyang propagate. Siguro mga 1 month. Ito din. Wow, kumakapal na rin sila. Ito yung mga luma kong pinropagate. At ito yung bagong dalawa, yung ating global. Hindi na ako nag-host kasi konti lang naman yun. Damay na rin natin tong aking mother na Ellen. Ayun, sa loob may mga pinropagate akong mga Ellen doon. Tinago ko kasi baka maulanan. Itong mga to, yung mga ginagawa ko dito, maganda tong pang-accent kasi doon sa mga gagawin mong arrangement sa plant rack. Kung mahilig ka sa mga pag-a-arrange, ayan, tumutulo naman pala, kaya lang ito, magkakakalawang. Ito, mga nakahang na pothos natin, hindi siya magiging giant. Yung mga nagiging giant ko dito, ayan, yung mga dumikit dyan sa wall, kaya lang, hindi kasi siya maganda. Katulad nito, hindi siya pothos, pero pag nakadikit kasi siya sa wall, ay mas lumalaki yung dahon niya. Ayan o, ang laki na naman ng dahon niya, pupugutan ko na siya. Ito yung sinasabi sa inyong mother plant ko, nalanyata, and ayan na naman siya. Malago na naman. So, pupugutin na natin. And yung ganyan ko, binigay ko na sa tita ko. Yan, mga golden, mga genie, mga marble, enjoy. Ang madami lang talaga sa akin ay mga enjoy. Katulad nito, enjoy, marble, manjula. Ayan, ang mga manjula. Kasi, mas gusto ko dun sa aking mga pothos yung mga may touch siya ng white. Or mahilig ako dun sa mga pothos na may green and white ang color. Hindi lang sa pothos. Tingnan nyo, itong sisanggonium natin. Yan, ang lalaki na ng dahon niya. And, ayan. So, kung ayaw nyo naman magpa-giant ng mga pothos, ihang nyo lang ng ganyan. Or, ganito. Ito rin, kung mapapansin nyo, nakalagay siya sa pole. Ang ating pothos, but hindi siya malalaki ang dahon kasi hindi ko ini-spray yan ng tubig yung kanilang mga pole. Pero pag yan ay laging basa, mas mabilis lumaki yung kanilang mga dahon or mas mabilis mag-giant. Ako kasi hindi ko siya dinidiligan. So, ayan. Itong nakikita nyo na to, mawawala na din yan dyan. Ayun po, yung mga shinare ko sa inyo, yun yung kalimitang ginagawa ng mga nagja-giant ang pothos. Yung nagdidikit sa wall at saka sa pole. Kaya konti lang yung na-share ko sa inyong tips kasi yun lang talaga yung nag-work sa akin before na gusto kong i-share sa inyo. Ayun nga lang, in-stop ko nga yun dahil mawawalan tayo ng space. Yun din yung dahilan ko. Kaya ako ayaw magpa-giant ng mga pothos ay mawawalan ako ng space. Hello! Wait lang na. Kaya ang binibili ko din na mga halaman ay yung maliliit lang or mga budget lang or nasa budget lang natin para matagal silang lumaki. Pero lately, yung mga binibili kong mga lash, yun yung talagang gustong-gusto ko talaga na hindi naman sila lumalaki ng mabilisan ang dahon. So, kung meron pa po akong nakalimutan, comment down below kasi nagbabasa po ako sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Nagbabasa din po ako. Hindi lang ako nakaka-reply talaga, pero at least yung mga tanong-tanong nyo din, nagkakaroon ako ng idea para maging topic sa ating mga susunod na vlogs. Itong ating pinag-usapan ngayon, may nagtanong kasi niyan kung paano mapapalaki yung mga dahon ng ating mga pothos varieties. Kaya, na-share ko sa inyo. So, hindi ko na-isa-isahin kung sino yung mga nagtatanong sa inyo kasi thank you. Kasi, binibigyan nyo rin ako ng idea na makapag-share sa inyo ng mga hindi ko pa na-share dito sa ating YouTube channel. So, comment down below kung ano yung gusto nyong pag-usapan pa sa ating YouTube channel at yan po ay gagawa natin ng video. So, that's it for today's video. I hope you enjoyed it and don't forget to give it a thumbs up if you like it. Subscribe to our channel, Ken-Ken De Lara if you want to, and also click the bell para ma-notify kayo pag may mga bago akong upload. Thank you and see you on my next video. Bye!